Hello guys! In this video, I will share how I marinate boneless bangus or milkfish. Honestly, second time ko pa lang talaga itong gagawin. Kasi dati, bumibili lang ako ng ready-made marinated dagupan boneless bangus from the grocery store. Pero, since madali lang naman mag-marinate, ako na lang yung gumagawa if I crave for daing na bangus. Bakit nga ba kailangang mag-marinate at ano nga ba ang naitutulong nito sa ating mga lutuin? Andito ang kasagutan. Ang gagawin ko ngayon ay napakasimpleng pamamaraan ng pag-marinate ng bangus gamit lang ang basic marinade. Kakailanganin natin ang sumusunod na sangkap. 1 large bangus or milkfish. I bought it from our local wet market. Then I asked my suki to clean it. Tanggalin yung laman loob, yung kaliskis, and then i-slice siya into 6 pieces. Pwede rin kayong gumamit ng mas maliliit na bangus. That way, hindi na kailangan i-slice into pieces. Yung iba, mas gusto din nilang hindi natanggalin yung scales. Kailangan din natin 2 tasang suka. Kapag gagamit kayo ng wider bowl to marinate, kahit 1 tasang suka ay sapat na. Kakailanganin din natin 2 kutsaritang asin, 1 kutsaritang buo-buong paminta, at 8 pirasong bawang. Simulan natin by preparing the marinade. Sa bowl na gagamitin ninyo, pagsama-samahin lamang ang suka, ang paminta, bawang at asin. Pagkatapos ay halu-haluin hanggang sa matunaw ang asin. Pagkatapos ay pwede nang ilagay yung bangus. Just make sure na yung skin side ng bangus is facing up para mas ma-absorb ng laman ng bangus yung marinade. At pagkatapos, takpan ito at ilagay sa loob ng refrigerator. 1 hour kung quick marinate lang at overnight if you want best results or mas malasang daing na bangus. Thank you for watching guys. See you again in my next video.